What is up guys? Nano Babo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louis Season and welcome to my vlog. Today, I'm helping a friend find a house. So since they decided to settle down dito na sa bansa natin, particularly Pampanga, I'm gonna help him look for his dream house. So probably makapili siya dito. Let's see. What is up? Morning. What's up, man? Welcome to my vlog, bro. Thank you. Then, so bago tayo mag-proceed guys, pakilala ko muna yung friend ko, si Jensen. Hi guys. There you go. So si Jensen actually, siya yung tumulong sa atin nung pumunta tayo ng Malaysia. And since natulungan niya tayo doon, tulungan din natin siyang maghanap ng mga bahay dito sa Pampanga. And yung una natin pupuntahan dito, itong si Amaya's Caves, Pampanga, which is located dito sa, I believe this is still Angeles. Anyway, let's confirm. So pasok na tayo sa loob. Hello po. So, pakilala Good morning. ko muna si Jensen. Siya po yung naghahanap ng bahay. Balikbayan po siya from Malaysia. And pilang years ka rin, bro? Almost 8 years. He's planning to settle down dito po sa Pampanga. And nag-start na po siyang mag-scout ng mga bahay. Sa mga parang community na titingnan niya, since naka-partner po natin si Amaya nung nag-launch yung mobile app natin sa We're in Pampanga. Sabi ko, Ma'am Roma, tulungan na natin si Jansen maghanap ng bahay. Sila ang Yan. mag-assist sa'yo. Okay. Look for your new dream. Alright. I'm Abigail Carvajal, property specialist po dito sa Amaya's Caves, Pampanga. I'm Maria Laila Vida El Aquino, property specialist here in Pampanga. Hi, ako po si Ira Costa, sales manager po dito sa Amaya's Caves, Pampanga. Nandito tayo ngayon sa ito yung mga model house units po natin. Sa ngayon po nasa 7 po, 7 units po na ibang klaseng units po. Meron tayo kasing bagong model po which is yung starter home. So siguro pasok tayo sa mga model house. And then tingnan din natin yung mga actual. For example, mga 'di ba bear pa 'yon, mga ganyan. Okay. Alright. Unit na to is we call it as bungalow attic. Yes. So, as you can see po, meron po tayong extra lot, carport, or if ever na in the future po, gusto nyo pong mag-extend ng another room, possible po siya. Or ipa-up and down sir. Pwede Yes rin po. Really? Yes po. Dapat tingnan po natin sa loob. Lalaban niya pala, Brad. Lalaban niya. Mga kaibigan. So, yung bungalow unit po natin is nag-range siya 1.7. Yes po, yung selling price niya. And then, it can be paid on the spot or On the spot, on the yeah. spot. Okay, okay. Back financing. Down payment po? Yeah, down Yung down payment. payment po niya, yung 10%, payable din po, pwede siya ng 12 months. So, 14,000 din po yung monthly. At kagandahan dun sir, 0% interest po siya. And then yung pag-deliver po ni Amaya is bare unit. Yeah. So bali po no partition, no tiles, and no ceiling. Si client po ang mag-interior. Maganda naman po na turnover, pwede na pong galawin ni client yung unit niya. Nasabit lang po tayo ng mga blueprint po. Oo, nagawa nilang tubig. What do you look for a house? Buri mo ba up and down mo naman or Oo, siyempre, hindi mo ba namang ibisagay up and down, Wow, diba? wow. So, aim for a higher dream na talaga, siyempre. Okay. So, up and down din tayo. Okay. Pero siyempre, if budget mo, Wow. kaya pa. So, kaya tayo na pa mo kung ang budget mo. Okay. Kasi So yung mga ganitong unit, ma'am, available na rin dun sa San Fernando? Yes, Or yes. really? Meron po, single home. Pero dito po sir, as of now, sold out po yung single room natin. Saan? Kaya po, eto po, dito sa Kaya po naglabas po si Amaya ng bagong model, which is po yung starter home. Kasi, Mga pumusa na, pulo na yun. Apulo na pa mo sana, sinabi na kitang bahay ko. Pinsan ko. Sa sir, sa Kadulot, available. Available na Oo. Kalulot, oh yan. Ay, Eh, wapin, itabi. So sige, lantanin. Benta na, okay. Ito na natin yan. Para palo na natin na yung So initang lalam nining magaling lang muna pa ang interior na. Depende kayo pag interior. So this is the wala mo kalalam na ning staircase. Yes. Gewa ding. Studies. Wow! I like this. Gawa din po 3 bedrooms. So makadepende pa rin po talaga kay client ng mga non-deputy ba. Kalupan na yung muni na. Yes po. Really? Same floor area po, pero agawa din po 3 bedrooms.
Paano niya po naka-purchase mo kung pagawa ng unit o makagawa na lang po ng Ating gawa na. Makagawa na eh. Ready for occupancy. Ready for occupancy. So similar kitang muna ng pintalan, when potame turnover la rin, barya mo naman. So Open po yun. there you go. There you go. Pero may finish din ba? May mga partition na ano? Wala. Wala po. So nasa ano talaga kung paano niya i-customize. Okay. So atin po yung Okay. Single home. Twin. Queen pod po. So how does it differ kitang bungalow? Si Queen Pod po, mas mura po siya kaysa kay Bungalow. So ito po si Queen Pod, pwede po siya sa mga single, yung mga nag-start pa lang po. Bachelor o ganyan? Bachelor type po siya. Okay. Pwede din naman po siya i-combine, sir. So, bali parang bubutasan po siya sa gitna. And then po, combine unit. Ang kagandahan po nun, dalawa yung carport nyo, dalawa yung CR nyo. Tapos po, hanggang 3 bedroom po, kaya niya po. So, regardless guys, kung na anong pamburi mong paggawa dito, kung kaya, pwede ma-add. Tapos sir, pwede din po, kung combined unit po, yung master bedroom, pwedeng dito siya po ibanda. So, para po meron siyang CR. Ganda rin yung ano. Opo. Okay. Okay, how much price? Each unit po, selling price po is 1.3 million. Kaya kami naman ang ruweta ka. Yes. Po yung mga Susuna po, Ines, ha? Oof. yung mga nanguwan. Ang kumain na. Sama ka, sir. Let's talk about the existing amenities. So right now we have Swimming pool for adults and kids, no? Kasi ito nga, di ba, ante mo, kumakain mo itong real estate area. Yung amenities na metong yan, di ba? Ito ng phase 2 ko. Magkaya ka pa, let's say, maglakad ka pang malawad ba yung may arasan. Masanting kasi, makalibutan dyan talaga yan. Center area. Then po yung multi-pad. So, apat siyang unit kayong metong pwede mong kunin yung entire. Corner naman, ilan yung ano niya? House, lot area niya. Sa corner niya. Bali, 65 square meter yung lot area and then 28 square meter po yung floor area. Bali dito, 45. Dito, 65. So, 20 yung difference, no? Ini yung sample a starter pack. Ini po. Nano sinabi ko? Oh. Starter pack. Abeya pa ini kanyan. Yes po. Bali, half lamang yan. Hindi po. So initang unit bro. So ito yung unit bro. May extra lot ka for porch or carport mga yan. Kaya ba pwede may pampatas kantayatan eh. Yes, pwedeng really kainin kilob. Kasi po yung mga ibang ano po, hindi na-allow ni Amaya yung magtinda sila. Yes. Kasi magmumong sponsor yun. Yes, yes. Maintain po yung image talaga. Kaya meron po tayo na ano lang po. So dito pwede nila yun. Pwede lang gawin dito. Specific na. Minimum po yung 75 din po. 75. Apo. May nakakita mo kanya hindi 75 yan yan. Ini po More than niya siguro bro. More than niya. Ini bro para kaya kayo. Oo, ang tingin niyo. Ay, kinila rin ang gamit yun. Oo, retang tayo na yung gamit. Tapos pa second mo items lang rin yan, bawa na. Malaria. Tama yan. Anyway, so guys, ito yung actually ano, di pa to tapos. Under construction pa rin siya. And I think for Jansen, yung si friend natin na tinutulungan natin ngayon is suitable yung karela ini. Suitable na yung kitang business yun. Opo, sakto yun. Nah? Pwede. Very much. Amaya Angels. So, ito, may sabi kami pa mong Jensen. What do you think, bro? What do you think? All the units are very nice, siyempre. Something lang halos, pero may attract yung puso ko. Gandang. Kita ka rin ako. Inay. Ini. Awa. Kasi ito yung paglaban, at saka malawala siya talaga yung lote na nung karitang kahit. Mag-invest ka pa muna mag-business yun eh. So, you have to grow that as well. Until eventually, nung palagay mo, pwede tanang mag-up and down na yan. Parang gaya. Magyari yan. Kasi, lahat mo nung itang budget, syempre, Yes. mo munang diligan. Yes. Ako pwedeng Totoo. kumakit ang maragol na which is yung budget Ewan mo, naman. yun naman talaga pasok kitang kaya Exactly. natin. So, para ka na ako since mag-umpisa kaya bagay business, mag-invest kaya po. Yes. So, umpisan kaya pa siguro kayong malati. Tapos ret ang darat nga pera, monthly or Correct. quarterly mga kanyan. Correct. Pero nila dadagdag
dadagol mi kay expand mi mga yan. So for me ini pasanting ini. Pupush ka rin mag-umpisa lagi kay business mo kanyan or katang mag-umpisa pa talaga, let's say pamilya mo kanyan. Ini pasanting talaga ini. Ikit kaya talaga saksyan kaya Pinitigin po. pinitig ya. May kaya.